Hello guys, welcome back sa ating channel at ngayon ituturo ko kung paano gumawa ng Smurf account o ng bagong account sa Mobile Legends. Bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa mga nag-subscribe sa ating channel at patuloy na sumusuporta. Maraming salamat guys, and keep safe and enjoy. So let's go. Yun, papakita ko lang sa inyo guys yung aking main account para patunayan na legit to at hindi natin kailangan i-clear data ang ating Mobile Legends app o uninstall para lang makagawa ng bago. So enjoy guys. Open lang natin yung main account natin. Papakita ko lang sa inyo guys para malaman nyo na hindi ko kailangan i-uninstall o clear data itong aking Mobile Legends para gumawa ng bago. So ayan, makikita nyo, ito yung main account natin. Tara, umpisa na natin gumawa. Unang lahat, open nyo yung Play Store. Scroll down ko lang, ayan. Pagka nakita nyo yung Play Store, search nyo yung parallel space. So install nyo lang. Actually nasa 10 MB lang to, kaya madali lang ma-install. Tapos yung 64-bit na parallel space, ayan guys. Yan, 64-bit yan. Hintayin nyo lang. Need natin na ma-install yung parallel space 64-bit para mag-run yung Mobile Legends app natin sa parallel space. Yun, okay na. Then search nyo yung parallel space. Open nyo yung naunang install nyo kanina. Click nyo yung agree and continue. Yan, allow. Start. So yun, check nyo yung Mobile Legends, then add to parallel space. Yan, accept lang guys. Yan, open na natin yung Mobile Legends, tapos grant. Click yung grant, allow. So ito na yung loading screen ng bagong install na Mobile Legends app natin guys. Nakita nyo, hindi natin kailangan i-clear data o uninstall yung dati nating Mobile Legends app para lang makagawa ng bagong account o Smurf account. So ayan na, update na lang guys. And hindi ko ito in-skip para masundan nyo ng malinaw. So kaya ako gumawa ng bagong account para mag-practice, para yung win-rate ko sa main account ko guys hindi masayang o hindi bumaba. So kung may mga question ka guys, feel free to comment to our comment section. Kahit ano yan, kung may gusto kayong tutorial sa akin, gagawin natin yan. So ito na yung bagong loading screen natin, yung bagong update ngayon. So lagay nyo lang yung kung anong gusto nyong pangalan. Alam nyo na to, lalo na kung may main account na rin kayo katulad ko. So ayan guys, ganang kadali ang gumawa ng bagong account. Para malaman nyo na legit, pagkita ko sa inyo yung main account guys. Yan. Hindi ko binura yung o dinilit anumang resources dito. Wala akong in-install o kinilier data. Ayan, open natin para maniwala kayo. So yun, nakita nyo nandyan pa rin at buo pa rin yung mga resources nya. Wala kayong makita ang downloading dyan guys. So open ko ulit yung new account na ginawa natin, ang ating Smurf account. O pakita ko ulit yung main account para maniwala kayo. So ayan guys, buong buo pa. Wala tayong clear data dyan para hindi masayang yung resources, kasi sa
tulad natin dito, yung data lang yung gamit, mahirap mag-download ng mga resources kasi nakakalag siya. So ito yung bagong account natin. And guys, alam ko nagawa nyo na rin to, kaya enjoy nyo na lang. Yun, fast forward na natin. At kung yun guys, kung may gusto kayong malaman o may gusto kayong ipa-tutorial sa akin, feel free to comment. At kung may hindi kayo maintindihan, comment nyo lang yung sa comment section. Maraming salamat sa nanonood guys, and sana supportan nyo ang ating YouTube channel. And if you like this kind of video, please subscribe to my channel para updated kayo sa mga video na gagawin natin sa susunod. So ayun guys, maraming salamat kung tinapos niyo ito. And again, maraming salamat and keep safe.